For today's video, so ang trip natin ngayon is try kong magpalit ng thermal paste ng aking laptop dahil kahit medyo hindi ako naglalaro, medyo naka-idle lang, ito yung nakuha ng temperature ko, ayan. Naglalaro 60 to 70, ano ba yan? Ito yung mga apps na naka-open, ayan. Yan, tapos YouTube lang. Then, pakita ko sa inyo yung anong tawag dito. Nasaan ba yung... ito. Sa Task Manager naman, ito yung CPU usage ko. May memory. Ayan, naka 15, 44 sa ano. So, yun, nagtataka ako bakit sobrang taas naman. Malapit na yun sa idle, wala akong ginagawa masyado. Walang browser lang yan, tapos torrent, tapos ito. So, itatry ko siyang palitan ng thermal paste. Siyempre, bubuksan ko yung laptop, then konting cleaning. So, hindi naman siguro masyadong madumi yung laptop ko. Are you sure about that? Then, let's go. Sa setup ko lang. So, ito na yung laptop ko, guys. Acer Nitro 5. Ito yung 11th gen na may 3050 Ti. So, medyo alikabok pa dito. Then, gagamitin natin yung screw na kasama dun sa package. Buksan ko. So, ito yung kasama silang screw. Ito yung kasama sa thermal pads. Yung thermal paste mismo, ito lang siya. Kung bubuksan, kung anong laman nito. Then, may kasama siyang ito. Sinasabi ko may panungkit siya. May brush. Yan. Then, may kasama siyang grease cleanser. Tapos parang maliliit na condoms ayan, yung para sa sa daliri ilalagay. So yun lang. Well, buksan na natin muna yung ating laptop. Tanggal na ba lahat? Yes. Gamit na natin ating panundot or panungkit. Ayan. Natanggal na screw. Saan galing yun? Teka. Saan galing to? Hala. Sa hard disk to. Hard drive. Ayan. Napakadaling baklasin. Medyo madumi na, guys. Ako. Medyo na siya eh. Ayan. Lagay muna natin dyan. And ayan. May mga screws dito. Wait. Aralin ko muna. So, unang tanggalin muna natin yung battery niya. Ayan. Tanggalin muna natin itong antena. Ito may wire dito eh. Then, ito sa display. Kailangan natin ito tanggalin. Yan, likabok guys, grabe. Nakakatakot dito banda sa may display. Baka iba yung matanggal ko. Puti. Dito naman sa display, mamaya ko muna, tanggalin ko muna yung mga screws.
Okay. Ay. Ito. Screws dito. Ito sa fan. Okay. Ayan. Tanggal na siya guys. Ay hala. Mga connector ng fan. Putik na yan. Ayan. Okay. Tanggal na. Then, dito nakakabit pa yung connector. Tapos tulak. Tulak ba ito pa atras? Puta, nakakatakot. Wait lang. So, kailangan natin itulak pa atras yung ito. Ayan, very nice. Ayan yung connector. So, ay natanggal na natin yung display port. Sobrang dried na thermal paste ko. Hindi ko lang makita, pero ayan. Ayan yung itsura niya. Grabe. Okay, kaya nag-overheat kahit ano, naka-idle lang. Medyo malikabok na din. So, linisan muna natin. Sayang wala, meron naman akong ano dito. Ito muna, kukudkudin muna natin ito. Ito. Ako. Wala natin tanggalin to. Kailangan ko ata baklasin to. Sobrang dumi guys. Yan muna. Grabe. Ano? Wow. Ito sa mga dahilan kaya nag-overheat. Tignan nyo yan, naka-block na yung ano. Yung mga vents. Dito sa kabila, ayan. Optic na yan. Ayan. So ayun guys, medyo nalinis ko na siya. Hindi totally na malinis. Pero okay na. Hindi na siya masyadong malikabok. At saka yung nagbara dito sa mga pipe niya, sa may fan banda, okay na. Tanggal ko na yung mga alikabok. Yan, babalik na natin. Okay, all goods. Then, doon na tayo sa loob maglalagay ng thermal pads. Ito, may mga thermal pads dito. Ipwesto ko muna siya. Then, ito yung thermal pad na nabili ko. Ito, Maxtor. Yan yung brand name. Ito. Ayan, ang liit po. Ang liit lang pala. So, Malta. Ito lang kaliit. Kailangan ko ng gunting guys. At nagunting na tayo and magsusukat ako yung dito, then dito sa taas. So 3 dito, kakat ko muna to.
Tatlo. Sakto to ah. Itong pandikit nito. Ito yung madikit na part. So, ayan, nalagay ko yung mga thermal paste dito. Thermal paste, thermal pads. Then, dito naman tayo sa thermal paste natin. Ito yung brand. Ito, Coxbite. So, ito yung laman niya. Ay, may mga freebies din pala to. Ayan no. May mga screws. Then, mga ang pangsungkit sa gilid. Panungkit. Aray ko. So, meron siyang panglinis. Yung panglinis niya. Then, ito yung pang-spread ng thermal paste. Ayan pala ito eh. Dapat ginamit ko ito kanina eh. Ito yung panglinis guys. Malinis talaga. And ito na. Maglalagay tayo ng thermal paste. Parami ata. Ito din. Kakalat pa ba natin to? Sige. Ikalat. Diretso na to. Try na natin balik lahat. So, tingnan natin yung mga thermals na ito. Kung goods ba to. So, before natin ilapat, gusto ko ilagay mo muna yung cable sa sa display. Ayan, nalagay na natin yung display. So, ayan, salpak na natin. Then, ibabalik natin yung mga screws. So, ayan, okay na siguro. Pero parang yung ibang screw parang hindi ata pasok ka. So, ayan, okay na, ayos. So, all goods na ata. Testing muna natin bago natin isara. Turn on pa ba to? Grabe yung alikabok guys. Observe natin dito. Uy! Aba maganda. Ay matindi guys. Yung ilaw kasi. So ayan. Around 48. Effective. Ayan. So mag-open tayo ng apps. Grabe yung baba guys. So yun yung naging problema sa laptop ko pala. Barado. Tsaka kailangan palitan ng thermal paste. Thermal pads din. From 70 to 47. Ito yung apps na naka-open. O diba, very nice. Grabe. So, yun lang for this video guys. Sasara ko lang to. Then, all goods. Effective yung ating pag-cleaning. Very nice. Oh, ayun na, okay na tayo. Pwede natin mag-gaming ulit ng malupitan.